third stop natin dito sa Aberdeen Fishing Village. Itong sinasakyan natin ngayong bangka, ito yung traditional na bangka 100 years ago dito sa Hong Kong. Ito yung sinasakyan nila sa pangingisda kasi yung bali dalawa yung klase ng pamumuhay noon dito sa Hong Kong, pagsasaka at pangingisda lamang. Prineserba ng Hong Kong ang Aberdeen Fishing Village para ipakita at iparanas sa mga turista ang paraan ng pamumuhay ng mga ito 100 taong nang nakakalipas. Hindi lang pagsakay sa tradisyonal na bangka ang iyong mararanasan dito. Kung gusto mo ring kumain ng sariwang seafood ay mayroon yan dito. Dahil dito sa Aberdeen Fishing Village ay mayroong floating restaurant at seafood booth. Sa pagbabalik ng trip lang, bisitahin at kumustahin naman natin ang ating mga kababayan na nagtatrabaho dito sa Hong Kong.